Uy, may dragon, no? Wow, sobrang dami ng drop. Wow, bundle ng bless, oh. Okay, may talisman of guardian pa. Ayos, ah. Uy, may isa pa, oh. Sinuswerte yata tayo ngayon, mga bro. Nice one. Wow, sobrang dami ng drop, mga bro. Hello, kumusta na mga bro? 11 Gaming po. At sa video to mga bro is let's talk about isa sa mga underrated na Brazilian-owned MU. O ito yung Nerd MU. Alright, so itong Nerd MU mga bro, hindi na to gaano bago mga bro no, na server. So it opened last year pa lang and ito yung Facebook page niya. Right. So nasa 400 plus followers siya no. And kung napapansin nyo, Brazilian yung mga post niya no. And so mostly active naman siya sa kanyang Facebook page. Ito naman yung web page niya. Right? So kung napapansin nyo, medyo may kahawig siya mga bro no na interface in terms of server. So I think same owner lang siya ng Tarkan MU tsaka MU World. Almost same interface lang siya no kung napapansin nyo. So sa page niya, pwede tayong mag-create account and then mag-download sa kanyang mga links. Alright? It is available on PC, iOS, at tsaka Android. And meron din siyang separate APK file if you don't have Google Play such as Huawei devices. Alright? So lalagay ko lang yan yung mga links sa video description para ma-download niya at matry na. Right? So, kung napapansin nyo, yung max level niya is 1,000. Yung XP rate niya is 8,000. So, hindi nakalagay no kung ilang online players but in my opinion, so nasa 200 to 500 yung online niya based dito sa main server. Alright? So, okay naman yung population. Small time lang na server. So, let's try to check kung ano yung mga available classes niya dito sa Nerd MU. Alright? So, ito yung mga available classes niya dito mga bro. No? So, meron tayong Dark Wizard, Dark Knight, and Elf. So, meron din siyang Magic Gladiator dito mga bro. No? Hindi pa natin na-unlock kasi yung main character natin is low level pa lang siya. Nasa level 50 pa lang siya. 59 specifically. So, we need at least level 150 I think para ma-unlock yung Magic Gladiator na character. Alright? Right, so kung napapansin nyo dito, merong MG gaya nito. Alright. First mo bro, check muna natin no, kung ano yung mga binibenta ng NPC dito. Right, so check natin first kang barmaid. So kung napapansin nyo, potions lang tsaka mga quest items no. And then meron din siyang mga plus 9 na rings and pendants. Dito naman sa kang blacksmith, so pwede tayong makabili ng plus 9 na Black Dragon set mga bro no. So obtainable lang natin yan as starting gear Nerd MU. So we can also obtain some weapons dito. So gaya ng Sword of Destruction tsaka mga skills. Alright? So yan yung pwede nating makuha sa NPC dito kang blacksmith. So check naman natin sa mage dito. So for mage, so plus 9 legendary set naman yung pwede nating mabili. And also yung Dragon Soul Staff and of course yung mga skill ng mga wizard. So yan yung mga pwede nating mabili dito sa NPC. So I think that's a good thing no. A starting gear, pwede lang natin siya mabili gamit ang Zen. And also mga bro, share ko na rin sa inyo, if you're starting out dito sa Nerd MU, pwede tayong makakuha ng Zen no, just by typing sa command no. Type lang natin /Zen tapos ilang amount. For example, 999. Pwede na tayo makakuha ng Zen automatically. Right? Kung napapansin nyo, halos puno na yung Zen natin dito para makabili agad tayo ng mga starting gear sa NPC. So that's a good plus no, especially kung casual player ka lang and you're not that much invested sa larong to. So okay yan no, for me, for casual gaming lang. So also let's check dito mga bro no. So kung napapansin nyo yung graphics natin is of course classic siya. Yung interface naman niya kung napapansin nyo is almost same lang din sa Tarkan MU. We have 90% chance na almost same lang talaga to ng developers tsaka owner tong Nerd MU tsaka Tarkan MU. And also I think sa MU World din no. So yung features niya din dito same as Tarkan MU. Meron din tayong zoom in and zoom out feature. So ito yung pinakasagad na zoom out and this one is the zoom in. Okay, so pwede natin siyang ma-rotate according sa yung kagustuhan and pwede natin i-restore para sa default view niya. So okay yan na feature. Plus yan para sa akin. And also, same as Tarkan MU, we can play this game up to 120 FPS. So, eto yun mga bro. So, we can play this one on 30, 60, and of course, 120 FPS. So, wala siyang problema, no?
to if you want to run this one on 120 FPS, especially kapag yung mga devices nyo dito is yung mga high-end na devices. Alright, that's all for the interface and graphics dito sa NerdEmu mga bro, no? Next, let's talk about the gameplay. So classic gameplay lang din, wala tayong mga quest dito, no? So plug and play lang tayo, and eto yung fun part dito sa NerdEmu mga bro, no? Reset system siya, and sa gaya ng sinabi ko kanina, you need at least 1,000 levels para maka-reset tayo. So yung max level dito is 1,000. So no problem naman magpa-level dito, kasi pakita ko sa inyo mga bro. So mag-change server muna tayo sa spot server, no, para mapakita ko sa inyo kung ano yung XP rate tsaka yung mga spot system dito. Okay, dito na tayo sa spot server mga bro. And paglabas nyo pa lang mga bro, makikita nyo na sobrang dami ng mga monsters dito. So di tayo mahihirapan dito magpa-level, no. And set up lang natin ng ating autoplay dito, no. Automatic, mabilis lang tayo makapag-level up dito, kasi yung spot system nila dito is okay, no. And sobrang bilis magpa-level up dito sa NerdEmu. Pwede natin siya ma-conclude na easy at chill server lang siya, no. Share ko na rin sa inyo. So every time na mag-level up tayo, yung bigayan dito na stat points is tagfi 15. So 15 stat points per level yung binibigay nila dito. And also, once we reset dito sa NerdEmu, is yung mga nilagay natin na stats is permanent na yan. So hindi yan babalik sa original na stat points. So cumulative yung ating mga stats na makukuha. So mabilis lang lalakas dito, no, in terms of stats. So for me, na-max ko na yung strength ko in a few hours lang, no. So ganun kabilis magpa-level at magpalakas dito sa NerdEmu. So worth trying naman siya, especially kung casual, no. Hindi lang siya gaanong competitive, kasi parang easy server lang siya. Of course, casual friendly lang siya. Okay? Don't worry also mga bro, pag bagong-bago lang tayo dito sa NerdEmu, kasi yung mga monsters dito mahihina, no. And hindi sila nagdi-deal ng damage, puro miss lang sila. Ma-optimize talaga yung ating leveling experience dito sa NerdEmu. That's all for the gameplay mga bro, no, dito sa NerdEmu. So super easy lang talaga at chill server lang to. Kung napapansin nyo, level 200 agad tayo from level less than level 100, no. I think level 50 plus 60 last time before tayo nag autoplay dyan. So next naman mga bro is let's talk about kung meron bang RMT dito sa NerdEmu. O balik ulit tayo sa main server, no. So munti ko nakalimutan mga bro, no, yung login page niya o login screen. So same as Tarkan MU and MU World. So merong VIP, spot, and main. So itong VIP is for VIP players or yung mga nagta-top up, and then yung spot server is dito tayo server na pwede tayong magpa-level, and sa main server naman dito yung server is mainly used for trading lang. Alright? O pasok na tayo sa main server. O check muna natin yung economy status dito sa NerdEmu, no. And as you can see, meron silang personal store na feature, and also pwede rin tayong makipag-trade, no, dito sa NerdEmu. And also you can post kung ano yung mga binebenta nyo dito. Pwede tayong mag-post sa global kung ano yung mga binebenta nila dito. So let's try to check tong player na to. Mostly mga excellent items, mga bonus. So kung napapansin nyo, to full option mostly yung binebenta. Okay, maraming option, no. So unlimited yung options na pwede nating makuha dito, no. They are also using jewels. Jewels lang yung kailangan natin dito, no, para makakuha tayo ng mga items na malalakas. Alright? As you can see sa intro natin kanina, so we can get excellent items saka jewels sa mga event monsters o sa golden monsters, no. So ito yung sample nating nakuha kanina. Nakakuha tayo ng dragon pants, so sobrang daming options niya. And also legendary armor, and also bundles of jewels pag tayo ay nakahunt ng mga golden monsters. I think okay naman yung in-game economy niya, no. Super healthy and obtainable lang, and doable, especially kapag tayo ay kahit na free to play lang tayo dito, no. Alright? So I think that's a good sign
And also, let's talk about kung meron bang RMT potential dito. So, for me, meron naman siyang RMT potential, no? Kasi active yung trading system nila dito. Yung problema lang dito sa Nerd MU is that limited lang yung players, no? So, hindi gaano marami yung players. Nasa 100, 200, I think 200 to 500 plus lang to mga active players dito for now. Also din sa isa sa mga naka-affect sa player numbers dito and RMT potential is that casual server lang to, no, and easy server. Players come and go lang dito, no. Mabilis lang mag-exit yung player pag medyo na board na, wala gaanong retention ng players pag mga ganitong klase ng server. Alright? So medyo low yung demand, no. O kung napapansin nyo rin dito, medyo konti lang yung Pinoy, no. Mostly mga Brazilians yung mga players dito. Okay, so let's also check. So, meron tayong nakita na group, no, na Nerd MU. So 159 server lang siya. So, medyo inactive na tong, I think mga last year pa lang yung mga post niya about dito sa Nerd MU. So medyo limited lang yung if you're planning to play Nerd MU. So talagang pang casual lang, no, and hindi for serious players tong Nerd MU. Okay? I think that's it for the RMT potential, no. Medyo low lang yung opportunities dito sa Nerd MU. Okay, so sa next part naman ng ating video is let's talk about my personal opinion or the pros and cons dito sa Nerd MU. So this is 100% based on my own opinion lang to, mga bro, no. First, let's talk about the pros. Of course, classic siya na in terms of gameplay and graphics. So okay yun para sa akin, no? Yung features niya, meron tayong 3D zoom in and zoom out and rotate. So, customizable, depende sa player kung ano yung viewpoint na gusto niya. So, it's a good plus. And then, for gameplay naman, okay siya, no? Quick and casual lang talaga. So, mabilis kang lalakas dito and hindi ka talaga mahihirapan dito kasi pwede kang makabili ng mga items sa NPC as starting gear, just like me. You can easily level up kasi yung mga spot dito is sobrang dami ng mga monsters. Di ka talaga mauubusan ng mga monsters dito. So, every map, merong mga monsters na magsaspawn talaga and hindi ka talaga mauubusan ng pagpapalevel. And also, you get 15 stat points per level. So, within a few hours pa lang, mga bro, full stat na agad yung strength ko. So, ganun kabilis dito. So, friendly naman ng mga players dito. Meron akong nagka-chat kanina. English speaking siya, hindi siya taga Philippines. So, okay naman and pag nagtatanong ka dito, meron din namang mga players na mababait at tutulungan ka. And also, kung napapansin nyo, yung events dito is very active at saka yung mga players dito is talagang nagpa-participate, no. O eto yun, yung mga Red Dragon. O pwede ka rin dyan makakuha ng mga items na malalakas na pwede mong ibenta or gamitin for your character. O active yung monster hunting dito and yung mga in-game events. So it's a very good plus and a good pros, especially sa casual lang na server na to. Alright, so next naman is let's talk about the cons of this game. For me, medyo low population lang siya, no. That's the first cons na masasabi ko sa inyo. Wala gaanong Filipinos dito, no. Medyo konti pa lang and if you're watching this video, mga bro, let's try to play this game, no, para medyo dumami naman yung mga Pinoy dito sa Nerd MU. Masasabi ko is related lang to sa low population, no? So medyo low yung RMT potential niya due to casual lang tong game na to. Wala gaanong demand for items, fast paced lang tong game na to, no. Wala gaanong retention ng mga players dito sa game na to. Kudos pa rin sa owners tsaka developers sa server na to kasi umabot siya ng 1 year kahit na hindi naman ganun karami yung mga players dito and the server is still up for a year na. Alright, so that's it, mga bro, no, about the pros and cons for this server and I would rate this game nasa mga 3.8 to 4, no. I think 4 stars tong server na to. So very good, pang casual lang, no pressure and easy to level up and hunt sa mga monsters. So that's it, mga bro, about masasabi ko dito sa Nerd MU. Alright, so lahat ng mga links ilalagay ko lang yan sa video description para matry nyo nang ma-download. Available siya sa Play Store din. Type nyo lang Nerd MU. Makikita nyo na agad yan. Alright. Maraming salamat nga pala to UG Phone, ang sponsor ng video na to. Ang UG Phone ay isang cloud-based mobile emulator that works like a remote desktop at working perfectly sa MU Monarch C.
Ang features nito ay pwede kang makagrind 24/7 kahit na AFK ka pa or offline ang iyong device dahil nga cloud-based ang application na to. It also works on Android, iOS at PC. It also supports multiple clients at hindi nito ginagamit ang iyong data at storage dahil nga cloud-based. This application is perfect for competitive players at higit sa lahat mga RMT farmers natin dyan. O ano pa hinihintay nyo mga bro? Register na kayo sa link on the video description at gamitin ang invitation code na 11game for a free 480 diamonds which can be used up to 40 hours of free trial. So, sana katulong tong video na to. Pa-like, share, at subscribe na rin. Stay safe, stay healthy, at see you on the next video. Peace!